Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Ano yun? Bigla. Ano yun? Kaya po, hindi pa po nakakakuha ng kanilang mga invitation kung maaari lamang pumapunta po kayo ngayon sa output para yung makuha ang inyong invitation. Maraming salamat po. Ano yun? We tried everything, and it's only 9 p.m. Our next restaurant. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang tanghali, mapagpalang gabi. Alright, sa lahat ng mga OFW, yan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ngayon, tayo ay live. Live na live, no holds bar. Ayan. Dahil wala tayong sakay ngayon, ano? Wala tayong sakay. Ah, di ba? Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang tanghali. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga OFW. Mami Mercy Caluno, diyan, mega love shoutout. Ay, nako. Grabe ang bilis dito grabe ang bilis dito ng stoplight. Parang ano parang totoo Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout po. Kay Ji Chang Wok, yan, mega love shout out. Kay Anthony Han, mega love shout out. Dito tayo ngayon nakikipag-agawan sa daan. Ayan. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Kay Anthony Han, mega love shout out. Kay Paul Donisa Official, ayan, mega love shout out po. Mamaya na natin itutok dyan dahil naka-stop tayo. Ayan, sa lahat ng mga solid natin subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at mapagpalang hapon po. Ayan. Sino po ba? Kay Nani Sanchez Vlog, yan, mega love shout out. Nakalagay lang, nakapatong lang yung ano natin sa nakapatong lang yung ating cellphone sa dashboard. Kaya mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ay, hindi ko po hinahawakan yan Baka isipin nyo nagdadrive tayo Nakapatong po yan sa dashboard. Alright. Ayan, ang ating pag-usapan ngayon ay pambubudol. Pangakong pambubudol. Ayan, nakita nyo naman yung mga nakaraang araw yung mga nakaraang linggo, yung pagpaila ng certificate of candidacy ng mga politiko. Unang pangako na naman panibagong pangako na pambubudol, di ba? Panibago 'yon. Marami pang mga susunod na araw 'yan. Pag nag-umpisa ng kampanyahan, umpisa pa lang yung mga pangako. Alam mo, napakaganda yung napakaganda yung mga pinagsasabi nila, ang gaganda. Pero pagdating na nakaupo na, hindi natin alam. Katulad ng mga nakaupo ngayon, kung titingnan nyo, hindi naman lahat kasi iilan-ilan lang naman yung mga dyan. Mayroon naman dyan ang mga hindi nagsasalita.
mayroon namang ano, pero mayroon talaga na mga, di ko alam, mga crocs daw, sabi nila yun ha. Ay, maraming salamat sa tatlong nandyan, ano. Salamat sa inyong pagtyaga-tyaga dyan. Yan, dito ako ngayon sa ano, nakikipag siksikan sa traffic. Maulan na hapon, ano. Umuulan sa lahat ng mga nagda-drive dyan. Ingat po kayong lahat. Ayan, yun na nga. Maraming mga ano dyan, marami na naman kayong narinig na mga pangako, ano, nung nag-file sila ng certificate of candidacy, no. Meron naman dyan na gustong gusto talagang magtrabaho. Ang problema, talagang hindi natin alam bakit pagdating doon sa nakaupo na sila doon sa kanilang kinauupuan doon sa loob ng kapulungan, mababa man or mataas yan, hindi natin alam bakit biglang nagbabago ang kanilang mga pag-iisip. Mayroon dyan ang ganda-ganda naman ng ano, pero pagdating sa doon sa nandoon ka na realidad, hindi na natin alam bakit nagkakaganon. Parang nagkakandalit-silitsi na yung kanilang mga pinangako. Ang bilis ng stoplight, ano? Mahuhuli pa yata ako. Nagkandalit-silitsi na yung mga kanilang pinangako, ano? Kaya nakakalungkot na mga kung ating pag-isipan, ano, nakakalungkot kung ating isipin. Naku po, napaka-traffic pa dito. Grabe, oh. Nandito ako ngayon sa may nagtahan sa gilid ng Malacanang, ano. Napaka-traffic pala dito. Hanggang saan kaya ito? Sabado kasi ngayon, eh. Bahala. Napupunta ko ngayon ng Paranaque, sa Sukat Paranaque. Kaya mag-i-expressway ako, kaya iniisip ko mabilis-bilis dito. Galing ako ng ano, no? Galing ako ng Manila. Pero ang saklap po. Pero ganun pa man, eh, pagtyagaan na natin dahil wala tayong choice, eh. Nangangamuhan tayo, eh, namamasukan tayo. Obligadong gampanan natin ang ating trabaho, ano? Labag man sa ating kalooban. Yun na nga, gusto kong ano yun, ano, gusto kong ano, yung tika lang, inaayos ko lang yung ating ano, no. Yun nga, sa mga pangyayari na mga ano, no, bakit biglang nagkakaganon pag nandoon na sila nakaupo na sa kanilang kinalalagyan, parang tingin nila sila na yung ano, no, parang sila na yung hari, no. Hindi nila alam na maraming naghihirap na mga kababayan, ano. Isipin mo na lang, ipangako na nila, halos ipangako na nila ang langit, manalo lang, no? Mabodo lang yung kanilang mga constituent. Tapos pag nandoon na nakaupo, hindi na nila naisip, kung hindi ang inisip na nila, mambalahura na ng tao, no? Diba sabi nga ng Panginoong Jesucristo, kung sino ang walang kasalanan, but yes, ang unang bumato sa akin. Di ba, no? Ngayon ang nangyayari, parang sila na yung napakalinis na linis doon sa loob ng Congress, ano? Parang sila na lahat ang napakalinis. Grabe ang nangyayari, ano? Nakakaano ng pagmasdan, panoorin. Kumbaga
nakakapanghinang panuorin na ganun ang nangyayari na ano. Parang hindi ko alam kung nagiging utusan na lang sila sa mga ganun na sitwasyon ano. Kasi wala talagang pati yung ibang mga ano nagpagamit na rin. Siguro na dahil sa mga pinangakuan na mga promosyon, pati itong mga PNP ano, nagpagamit na rin. May mga paiyak-iyak pa. Nakakaanong panoorin no? May mga paiyak-iyak pa. Halata naman na scripted. Kaya sa yung mga kababayan natin dyan, alam nyo na no, ngayon darating na 2025 midterm election ano, kung saan saan man kayong mga ano. Ay, Yosel Yolong, yan, magandang hapon po. Nakakapanghina ba na panoorin? Kumbaga hindi na natin alam kung ano na ang kanilang pinaggagawa. Nang dahil lang sa ano, kahit sinong ano no, dapat huwag tayong magpagamit. Dahil pag inilik tayo ng taong bayan, dapat ang paglingkod ng taong bayan, hindi yung isang tao lang. Gawin mo dapat yung trabaho mo. Kaya nga ang nangyayari, nawawala na yung lahat ng pinapangako nila na paglilingkuran kayo ng tapat. Paglilingkuran tayo as in wala na lahat, gawa ng wala, parang ang nangyayari isang tao na lang ang pinaglilingkuran. Parang pinalalagay nila yung sarili nila na nilalagay na nila sa parang kahihiyan. Parang ginagawa na lang na utos-utosan ano. Ay, maraming salamat po sa nagtyaga dyan ano. Napaka-traffic. Napakalakas ng ulan ano, yung nandito ako ngayon sa may ano, nandito ako sa may lagpas na ako ng Nagtahan Bridge. Nandito ako banda sa may Guanzon. Kung sa pagkumanan ka ng konti, nandito yung ano, headquarters ng Presidential Security Group. Yan, nandito ako banda. Yan, papunta ako ng Sukat, Paranaque. Kaya samahan nyo ako. Hoy, ano ito? Diyos. Bakit? Yan. Solid DDS lang kami, straight. Yon, dapat ganon. Kasi Ma'am Lucille ano, sa ginagawa ni Pangulong Duterte ano, diyan mo makikita kung gaano siya katapat sa taong bayan. Na kung may mga issue ang tao, mabayaan niya. Hindi yung katulad ng nangyayari ngayon. Kita mo ang pangyayari ngayon ano? Unang-una, kung paano tayo binodot. Kung paano tayo binodol ng administrasyon ngayon ano? Unang-una yung 20. No? Yung 20 ang kilo ng bigas. Nasaan na? Pangalawa, yung pira natin sa PhilHealth. Ano na ang nangyari? Inubos na nila. No? 90 billion na pinaghirapan yan, dugot pawis yan ng mga manggagawa nating mga kababayan. Katulad mo, Ma'am Lucille, katulad ko. Dugot pawis
kumbaga nandahil lang sa pagmamahal sa trabaho, kahit anong hirap pinagtsatsagaan, tapos babawasan ng PhilHealth pagdating ng 1 linggo. Ngayon nung nagpon ang PhilHealth, lintik na yan pinag-aagawan ng gobyerno dahil gustong gamitin kung saan saan, no? Samantalang binibigyan natin sila ang humingi ng na iyon ang pagkakagasta. Iiksakto yun sa loob ng 1 taon. Pilit nilang kinuha. Malikot ano? Pasensya na. Malikot. Camera. Pilit nilang kinukuha yung pira ng pangkaraniwang manggagawa na mayroon naman silang sariling budget, no? Pangalawang pambubudol yun. Marami pang iba, no? Yung ginawa nila kay BP Sara, pagkatapos na pakinabangan, itinapon na lang na parang basahan. Kaya masakit sa kalooban na, masakit sa kalooban na magkakaganito ang ating ano, no, ang ating bayan. Kahit gustuhin man natin na ayaw nating makialam, pag ganito na ang nangyayari, mapipilitan tayong magsalita, no? Wala man tayong kakayanan, pero pinipilit pa rin natin na gumawa ng tama kahit tayo nasasaktan na. Ayan. Kaya wala na tayong traffic, ano? Dito na ako sa tulay ng ano, ng sa ilalim pala ng ano, Skyway. Dito na ako sa ilalim. Kaya medyo matagal-tagal pa tayong magkwentuhan, ano. Ayan. Kaya ito, no, sa darating na halalan, alam nyo na ang dapat yung mga maiingay dyan na kung ano-anong pinagagawa dyan sa Congress, maniwala kayo, kawawa ang taong bayan pag nagkataon. Yung puro forma, sabi nga, puro forma. Pasensya ka na, Ma'am Lucel, ha? Hindi kita madyakitan. Cellphone ang gamit ko, eh. Kaya pasensya ka na, Ma'am Lucel. Pagdating ng 2020, alam nyo na, huwag tayong maniwala, huwag tayong panghinaan dyan sa mga sorbi-sorbi na yan. Ang sorbi kasi, kung sino ang nagbabayad dyan sa sorbe, kailangan siya lamang. Kaya huwag tayong panghinaan dyan. Dapat maging ano tayo, no? Huwag tayong gagaya sa mga, huwag na tayong gagaya dyan sa mga politiko na parang ano, para tayong nasa dagat na kung saan yung makapitan, doon tayo kakapit para lang mabuhay, ano. Matuto tayong manindigan kahit tayo sa buhay, hanggang mayroon tayo ang prinsipyo, ano.
kung ano man ang ating prinsipyo, dapat yun ang ilaban natin, ano? Yun ang panindigan natin. Huwag tayong gagaya dyan sa mga politiko na nagmumukhang mga trapo. Pero ipangako sa mga constituent nila, ipangako sa atin ang langit at lupa. Tapos pag nandoon na sila sa rurok ng kanilang tagumpay, kinalimutan na ang taong bayan yung kanilang pinakuan, no? Kasi ang pinaglilingkuran nila iisang tao na lang, yung kanilang kaharian. Nandoon na sila sa palasyo. Hindi naman natin mai ano yan, gawa ng may mga sarili ding mga ambisyon yan, pero dapat hindi tayo ano, no? Huwag natin tayong mga dignidad. Nawawala na yung mga dignidad ng mga politiko na ito, eh. Sipin mo yan, balahurain na nila. Mag-imbita sila ng resource person. Tinatawag pa nilang resource person, tapos pag doon babalahurain lang nila. Tapos sasabihin nila in aid of legislation. Anak ng baka naman na in aid yan, no? Ginagawa na lang nilang dahilan yung in aid of legislation, tapos yung iimbitahan nila babalahura lang doon sa loob. Ngayon, kung napanood nyo kagabi yung ano yun, Tuwadcom, yung Tuwadcom, kung napanood nyo kagabi, talagang pinipinpoint na nila kung sino talaga ang nilang target. Nagkakaisa na sila. Tingnan mo yung isa, may paiyak-iyak pa, no? Talagang grabe ang mga ano, mga pang base, mga pambis actor. Pambis actor ang kanilang mga galawan, eh. Ang bagal ngayon ng ano, ang bagal ng traffic. Pero pag nakalabas tayo dito, medyo maganda-ganda ng ano. Pag nakalabas tayo ng expressway, siguro maganda naman ang ano, sitwasyon. Kaya ay, salamat sa nagbabadyan, ha. Salamat sa inyong lahat. At mega love shoutout po sa mga solid nating ano dyan, solid nating subscriber. Ayan, nagkaroon tayo ng pagkakataon dahil hindi sumama yung aking boss. Di ba? Wala akong sakay, ako lang mag-isa. Di ba? Ako lang mag-isa ngayon, kaya maganda ang ating kwentuhan. Ayan, dito na ako sa may Osmeña Highway. Tingnan mo, pakita ko sa inyo, no? Ayan, no? Oh, ayan, no? Nagsasarili sila para lang mabuhay. Talagang gumagawa sila ng paraan para mabuhay. Pero yung mga politiko natin, ano, ipangako nila yung langit. Tingnan mo, tayong mga Pilipino lalong naghihirap. Kaya grabe ang ano, buti na lang ano, talagang niloob talaga siguro ng Panginoon na niloob talaga siguro ng Panginoon na maging ano ang social media. Kasi kung wala ang social media, wala, ano na, kumbaga yung mga matitinong tao wala na, ubos na lahat. Kita mo yan, kahit naandyan ang mga social media na talagang
ah, lalabas nila ang totoo, ano? Kasi kung wala, ang mainstream media wala na eh. iilan na lang ang mainstream media na talagang tapat sa kanilang sinumpa na tungkulin. Parang yung mga media man eh, parang politiko na rin eh. Nung nanliligaw pa sa taong bayan para makakuha ng boto eh, pinangako na ang langit. Tapos nung nakuha na yung boto ng kanilang mga constituent, wala na. Isang tao na lang ang pinaglilingkuran para lang makuha ang kanilang kagustuhan. Ayan, oh. Grabe oh. Dito na ako sa may San Andres. Ayan oh. Shout out sa mga taga San Andres dyan. Ayan, maraming salamat at wala nang traffic dito, ano. Ayan, stoplight na lang ito. Pag magbilang tayo is 1, 2, 3 stoplight. 1, 2, 3 stoplight. Ayan, tuloy-tuloy na tayo dahil expressway na yan. Ayan, kaya abang-abangan nyo. Ayan, samahan nyo ako sa paglalakbay. Mag-live kaya si Anthony Han. Pasensya ka na, Anthony ha. Agawag kita ng oras. Ayun, sa lahat ng mga maraming salamat sa inyo lahat. At yung mga nabudol dyan, ayan, abangan nyo, mag-ready na kayo. Isulat nyo na yung mga yung mga maiingay dyan, lalong na sa Kongreso. Yung mga maiingay dyan, yung isa dyan, yung sa Senado naman, yung yung talagang yung nasa Senado na maingay, sino yun? Si Tol. Ayan, si Tol. Yung nagregalo ng mga nagsasayaw ng mga chika babes doon sa may Laguna, no? Talagang dinown niya pa yung kabutihan. Kaya yun, tandaan nyo yun, number 1 na mambobodol, di ba? Kita mo nung wala na yung yun nawawala tayo, may nang internet. Nawawala. May isa pa doon yung congressman na dumidila, o ulitin ko lang yung bastos na congressman, yung dumidila pa. Tapos yung tawag nito, yung sinturon 30,000 sinturon lang. Grabe, lupit. Tapos yung yung botante doon sa kanilang district, wala pa sigurong wala pa sigurong 300,000 sa isang district, kasi ang Manila siguro mga 1 million ang botante. Ang Manila 6 na distrito yon, ibig sabihin mga 300 lang, 300k o mga 200 botante sa kanilang district, wala pa siguro eh. Tapos yung yaman niya, hindi natin maintindihan. Baka ang negosyo nyon yung yung malalaking mga mall. Kasi sipin mo yun,
Isipin mong yung kanyang luxury car, ano? Grabe, yung bulletproof pa lang magkano yon? 8 million ba yon? Tapos nagkakahalaga ng 18 yung kanyang luxury car, nagkakahalaga ng 18M. Grabe, ano? Yan ang isang congressman. Tapos yung lugar nila hindi naman talagang as in maganda ang katayuan ng kanilang mga constituent, ano? Yung kanilang yung kanyang nasasakupan. Pero siya ubod ng yaman, no? Hindi naman natin inuhusgan, baka siya naman ay maraming kanegosyohan. Baka maraming kapirahan, kasi isipin mo isa kang bishop, o baka bishop lang sa bishop lang sa chess, di ba? Yung isa doon, yung medyo nawala ngayon, tumahimik ngayon nung inano siya nung binara siya nung bagong henerasyon party list, ano? Yung isa na nahimik, yung congresswoman ng Marikina na talagang alam mo talagang napaka-luxury din yung kanyang mga galawan, ano? Yung kanyang mga pananamit. Talagang pinagyayabang niya sa buong social media, no? Na isa daw siyang teacher. Tapos ngayon, grabe ang iyon pala, may mga kaso sa ang mga tinamaan ng lintik. May mga kaso pala sa ombudsman. Grabe. Oh. Silang nagsabi nyo na, hindi ako. Kumbaga tayo, inaano lang natin kasi na-research nila talagang pinakita niya kung saan niya ni-research, ano? O, kaya dapat tandaan nyo yun, ano? Yung mga Duwadcom committee na yon, dapat pagdating ng 2025 alam nyo na kung saan nyo ilalagay yan, ha? Ngayon pa lang dapat maging ang ating bilis, ano? Baka biglang malimutan natin na nabudol na naman tayo. Alam nyo na, ha, nabudol na tayo nung nakaraan. Napasukan kayo ng mga manggagamit. Alam nyo na kung paano tayo makakaganti, ano? Kaya dapat ikalat nyo kung sino ang mga hindi naglilingkod sa inyong mga constituent. Saan man kayong sulok dito sa Pilipinas, ano? Dapat maging tayo, no? Kasi wala na ang ngayon. Wala na ang social media, wala na tayong maasahan. Talagang na ang social media ngayon, kumbaga na marumi na rin ang galawan ng mainstream media pala. Sorry sa words, ano? Yung mainstream media parang na rin na hatak na rin ng mga politikong hindi maganda ang gawain sa ating bayan, ano? Ang pinakamasakit diyan, ang tandaan nyo, yung pira natin na manggagawa, no? Yung pira natin diyan sa tawag nito, yung sa PhilHealth na 90 billion. Talagang hindi sila pumayag na hindi makuha yung 20 billion. Talagang gigil na gigil sila doon, kasi ubos na yung budget nila. Isipin mo, ilang trilyon yung hiningi ng budget, tapos hindi umabot ng isang taon. Lintik na yun, ano? Ibig sabihin, yung hiningi nilang budget, hindi nila alam na hindi nila alam na kulang pala. Ngayon, saan nila ginamit? Bakit nagkandalas paglaspag na walang
ginagamit sa walang katuturan. Ginawa lang tayong ano, no? Binigyan lang tayo ng ayuda, tapos yun na, ang gusto nila ay parang sila nang sasambahin natin, ano? Parang ginigisa lang tayo sa sariling mantika. Kaya alam na natin ang dapat gawin. Doon man lang makaganti tayo, kumbaga manindigan tayo. Magkaroon tayo ng matibay na prinsipyo, no? Doon na lang makikita natin na talagang tayong mga Pilipino ay may prinsipyo. Hindi tayo nadadaan sa mga suhol-suhol, ano? Huwag na tayong gumaya dyan sa mga politiko. Naku, mukhang ang traffic ah. Patay tayo dyan. Naku po. Nandito na ako sa expressway, no? Pero tika, baka dito lang ito sa pag-akyat ng nandito na kasi ako sa may Salis, ano? Baka paakyat lang ito ng Salis. Sana nga. Grabe, oh. Sana nga, sa ano lang ito. Kasi napaka-traffic doon sa Salis sa ibabaw. Yan. Dito na ako ngayon sa may Salis Bridge. Dito sa ano, bungad na ako ng expressway. Kaya sana ang traffic nito dito lang ito sa pag-akyat ng Salis. Kasi uuwi pa ako ng ano, grabe ang traffic sa kabila, oh. Paano na kaya ako pag uwi ko? Grabe ang traffic sa kabila, oh. Gagabihin ako nito. Oh, grabe ang traffic, oh. I-try ko na lang ano. Yan, samahan nyo ako, no. Ayan, magandang ano ito. Nandito na ako sa may expressway. Ayan, ako lang mag-isa ngayon. Wala akong sakay, kaya libre tayong magyaw-yaw. Hindi ko po hawak yung cellphone, ha. Baka isipin nyo nagdadrive ako, nagyayaw-yaw ako. Yan, mayroon po yan, yan yung ano. Tapos inano ko sa yun. Ayan, tara, samahan nyo ako, no. Grabe ang bilis. Sana all nagkikipagkarera. Ayan, papasok na ako ng toll gate. Magkano ba itong ano na ito? Okay. All right. Yan. Bakit ganun? Ayan. Buti na lang walang traffic, ano.
Dito na ako ngayon sa may malapit na ng Bictan. Kaya ayan, magbawas-bawas muna tayo ng ano, magbawas-bawas muna tayo ng daldal ano, kasi nandito tayo sa may ano, expressway. Alright, patay kung na-traffic na sa Bikutan. Ayan, kaya samahan nyo ako, no? Ayan. Pasensya na kayo, ha? Baka medyo madilim. Ayan, ang ganda ng ano, adoy. Okay. Bikutan na pala. Bikutan exit. Ayan, next na. Sukat. Ayan, kaya pinili kong mag-expressway dahil para hindi ako gabihin. Saka yung pupuntahan ko dito lang sa ano, dito lang malapit sa pag-exit lang. Kaya pinili ko na lang mag-expressway. Saka para hindi naman ako gabihin masyado pag-uwi. Sana okay yung signal natin, ano? Yan. Pasensya nyo na, ha. Bawas muna tayo sa ano. Bawas tayo sa daldal. Kasi baka maano tayo, wala tayo sa line. Diba ang ganda, no? Alright, mabagal pa ang takbo ko, ha. Ano lang ito, 80 kilometers per hour. Hindi tayo pwedeng magbilis dahil nandito tayo sa ano, nandito tayo sa second lane. Ayan, next exit na po ako. Kaya samahan nyo ako. Kita nyo ito, no? Yung expressway na ito, private ito na, ano, private. Pero kung gobyerno ito, malamang sa malamang, grabe na ang ano dito. Kasi pag ginahawakan ng gobyerno, nagiging ano, kita nyo ngayon yung ano, aywan ko kung natuloy yung MRT, yung 57, at saka yung MRT4. Yung MRT4 po, yun yung hindi pa inuumpisahan yun. Kumbaga Ortigas naman siya, parang galing yata ng simula yata ng Ortigas papunta ng Antipolo yung MRT4. Pero ang nangyari, hindi na yata binadgetan ngayon taon na ito na 2025. Nilagay doon sa proposed budget, pero yung budget parang kinuha nila, nilagay sa iba. Kaya asahan na natin ang ano, walang project na, may mga matatapos na project. Iyon pa yung mga iniwan ng dating Pangulong Duterte, no? Yun ang pinagbibintangan nila na ano, masamang tao. Kaya mga project ang nakinabang si ano, Tambaloslos. Ay, maraming salamat sa inyong lahat, ha. At nandito na tayo, exit na. Ayan, nandito na ako sa Sukat exit. Alright, na-traffic din, i-exit na lang, na-traffic pa rin. Grabe naman to. Diba? Ayan.
Ay, maraming salamat, ano. Ayan, kwentuhan nyo ako dyan. Comment kayo. Para mabasa ko naman, mababasa ko inyong mga comment. Comment kayo kung saan ba kayong lugar. Ayan, saan ba kayo, sa Pilipinas ba kayo, sa ibang bansa? Ayan, kwentuhan tayo. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nagtambay dyan, ano. Dito na ako ngayon sa Sukat Exit. Ang ganda ng ano natin, dinaanan expressway kasi ano, private company yan eh. Pero kung public yun, patay. Windang-windang na. Kaya napag-utusan tayo dito sa may Sukat. Ang problema ko, napaka-traffic pabalik. Ang haba ng traffic, kaya paano ito? Magtsatsaga ako nito hanggang ano, magtsatsaga ako nito, nagagabihin. Pagtsagaan ko na lang pag pabalik, dahil pabalik pa ako ng ano, Manila. Galing na ako ng Binondo, punta ako rito, tapos balik Binondo, uuwi ng Quezon City. Oh yeah, di ba? Yan ang buhay driver. Bakit anong nangyari nun? Hindi gumana yung kanyang ano? Hindi gumana yung kanyang RFID. Anak ng baka. Baka sa akin din. Ay, walang RFID. Ang walang niya. Pumasok pa dito sa RFID. Buiset. Dapat ikita nito. Bakit pinabayad lang? Walang iya. Sa North, natikitan ako ng ano, napasok ako doon sa RFID. Eh, walang RFID. Sasakyan dito, pinabayad lang, oh. Walang iyang buhay na yan. Oh, ayaw din gumana. Ayan, buti nagbukas. Ayan. Ang bait dito ng ano, no? Pinagbayad lang siya, hindi tinikitan. Samantalang doon sa North Luzon eh, 1K ang ano, 1K ang violation pag napasok ka doon sa ano, pag napasok ka doon sa, ay anuin ko muna, may ano, may ads doon na ano, baka ma-cut kung tayo. Anyari, huwag kang busi-busina dyan, liliko kakanan ako eh. Ayan. Okay. Kita mo kakanan ako eh, busi-busina ka pa. Pinahinto ka na eh, hihirit ka pa. Ayan, dito na ako ngayon, malapit na ako sa my gate. Ayan, kaya pinili ko mag-expressway dahil malapit ako sa my gate. Nalagpasan ko yung opisina ng satellite office ng DPWH. Ayan, ngayon dito na ako. Halos na isang oras din ako, oh. Dapat ano lang yun eh, dapat 15 minutes lang yun. Busi-busina ka pa, nakasignal lang ako. Pambihirang buhay na ito. Ayan ah.
nakikipagmarites yung security. Kay Ma'am Opel, Aliwood. Busina, kikita mo naman ako. Ano? Hindi, yung ano, yung binusinahan ko. Mobile. Si kay Ma'am Raquel daw. Ano ka ulit? Aliwood. Hollywood, oh. Wala sa mobile. Binusinahan ko yung motor, sumisiksik pa eh. Akala niya siyang binusinahan ko. Baka na ako. Pumapasok pa yung ano, pumapasok pa yung motor. Pambihirang buhay na yan. Dito ko na lang iparada. Sakit, kuya. Ano ba yun? Kay Ma'am Raquel? Sir, pa-counter? Hindi, may kukunin lang. O, dito ka na sir kasi. Dyan. Okay. Ayun, nakita nyo, puro kahoy, ano? Sawmill po kasi ito. Okay. Saglit lang po ha. Dyan muna, iiwan ko muna kayo. Papasok muna ako sa loob. Nandito po sa loob. Pwede malaman sir kung ano kukunin niyo sir? DR. DR. Tanong ko sir kasi yung sa mobile, wala na kasi. Oh, sige. Tanong ko lang yung LBD.
Ayun, I'm back. Ayan. Nandito na ako. Sumil kasi ito. Kita nyo yung ano, yung opisina nila. Ano na kasi katatapos lang ito masunog, wala pang February yata yun o February o January or November. Grabe dito ang ano, sunog. Bungad lang ito, mga 3 hektarya ito. Pero kita nyo yung ano, kita nyo yung kakahuyan, dami. Ayan, dami oh. Bungad lang ito. Nandoon sa may likod, dami. Okay. Thank you. Ayan, samahan niyo ako. Pabalik na naman tayo ng Quezon City. Ayan. Ano ito? Tatlong taon, 2 beses na sunog ang ano na ito, kumpanya na ito. Kawawa yung ano, kawawa ang sawmill na ito. Ayun, at dito na naman tayo. Makikipagbuno na naman tayo sa traffic. Ayan. Doon ako mag-u-turn sa may Loyola Memorial. Di ba? Traffic na naman. Ibang klase talaga pag Sabado. Makakalimot ka sa traffic. Grabe. Yung sawmill na yon, yung pinasukan ko, nag-umpisa lang yan sa lumber. Tapos biglang nakakuha yata ng ka-partner from Malaysia. Ayan, doon na nagsimula ang kanilang journey hanggat sa naging sawmill, hanggat sa nasunog. At 3 beses na pala nasunog yun. Pangatlo yung, kung nabalitaan, kung napanood nyo sa TV yung January ba yun or December or February. Yan, nasunog yan. Ay hindi, mga October ba yun, bago yata magpasko eh. Yung talagang natupok. Nakalimutan yung nagsaing siya, ang gamit niya is kahoy, nagagatong, nakalimutan, nakatulog. Nako, nasunog yung kanilang ano, nasunog doon nagsimula. Nasunog yung kanilang barracks. Siguro lasing. Ubos yung bungad. Buti nga kamo yung doon sa may dulo, medyo nagkaroon ng agwat. Naagapan ng bumbiro. Kaya pambihira naman to. Naunahan lang, ibubusina pa talaga eh. Parang hindi ka Pilipino. O yan, mauna ka na oh. Oh. Parang hindi ka Pilipino eh. Bihirang buhay na yan. Tingnan mo yung babae, chill na chill lang oh. Ikaw eh, agresibo ka. Naunahan ka lang eh. Huwag ganyan. Kaya nagkakaroon ng road rage dahil sa mga katulad nyo. Eh kung mainit din ang ulo yung nakatapat mo, eh, gulo na. O ano pa? Away-away na kayo.
dapat chill lang tayo. Huwag tayong maging huwag tayong maging tawag nito. Huwag tayong maging selfish. Diba? Kasi pag ganyan, road rage ang kalalabasan natin yan. No? Buti kung ako lang ang makakatapat nyo parati. Absuelto kayo eh. Yung iba mga utak utak pulburon, lalong lalo na yung ating ngayon mahilig sa pulburon. Pag iyon ang nakaano mo, tapos ka, di ba? Isipin mo yung inaanak niya mismo. Ito si representative, yung representative ng Youth Party List, si Ronald Cardima. Isipin mo yun, inaanak pa yun. Talagang ang masaklap pa doon, fixed term. Ang kanyang termino is fixed. Tapos mayroon pang isang pinakamasaklap. Siya pa ang gumawa nun ng batas. Tapos siya ang unang lumabag. Pambihirang buhay na yun. Ay grabe. Siya ang gumawa ng batas. Siya din ang unang lumabag sa batas. Di ba? O di wow. Ganun, mapapawaw ka na lang talaga pag ganun ang sistema ng natin ngayon. Sipin mo yun. Wala na. Yung isa pa, si General Diwata, tignan mong ginawa doon sa simbahan yun kumbaga bahay dalanginan yun, pero ang ginawa, binalahura nila. Kumbaga palibhasa hindi mahanap yung kanilang subject. Na doon, nagkampo na. Ginawa ng headquarters yung compound ng mga bahay panalanginan ng kanilang mga yung mga tagasunod ng religious organization. Grabing na ito. Isipin mo yun, mga pambalahura ng sa bagay, kung utos talaga, wala naman tayong magawa pag inutos talaga nagiging sunod-sunuran. Pero mayroong ibang ibinuto ka ng taong bayan, tapos utusan ka, maging sunod-sunuran ka. Wow, grabe naman yun. Di wala kang yagballs pag ganon. Ibinuto ka ng taong bayan, hindi ka naman ibinuto nun, tapos utos-utusan ka lang. Sa bagay, pag kwarta talaga ang gumalaw wala na tayong magawa dyan. Hindi gumagalaw ang U-turn Pag kwarta-kwarta ang gumalaw, ang alam nyo kasi, ang masakit na katotohanan, ang ginagawa na ngayon Diyos ay pira. Yan lang ang aking masasabi. Pira na ngayon ang ginagawang Diyos. Isipin mo yan, binuto ka ng taong bayan, tapos ngayon makikinig ka doon sa mga utos, samantalang mayroon kang pinangako doon sa iyong mga kababayan. Tapos pagdating doon sa loob ng Congress, maging sunod-sunuran ka sa isang tao. Ano yun? Di may kapalit yun. Ano ang kapalit? Siyempre, budget, kwarta, kaching-kaching, di ba? Kapalit ng dignidad ay pira. Kaya malungkot man sabihin, ang ginudiyos ngayon ay pira. Sipin mo, kapalit ng iyong katanyagan ay maging tau-tauhan ka lang.
binoto ka ng iyong mga kababayan para paglingkuran mo sila, hindi mo pinaglilingkuran. Dahil ang pinaglilingkuran mo lang ay iisang tao lang. Siyempre, ang kapalit nun ay katsing-katsing. Budget. Di ba? Kaya masakit man sabihin, yun naman talaga ang katotohanan. Ano pa ang gagawin natin? Tanggapin mo ng katotohanan na ikaw ay isang tao-tauhan na lang dyan sa loob ng Congress. Pero marami namang iba na nananahimik lang. Mayroon talagang iba na talagang itataya nila yung kanilang sarili para lang paglingkuran yung isang tao. Kaya malungkot na ano. Kaya sa darating na mga araw, pag tayo mag-live, ipapakita na natin kung sinong mga tao na yun na hindi na dapat makabalik yan dyan sa kanilang kinauupuan. Kasi hindi yan naglilingkod ng tapat sa inyo. Dahil ang pinaglilingkuran niya lang ay isang tao, hindi yung kanyang mga constituent. Kasi kung kayo tapat kayo sa inyong sinumpaan, tapat kayo sa inyong pangako, hindi dapat kayo magkakaganyan dyan. In aid of legislation, patawa kayo. Halatang halata naman eh. Kaya masakit man sabihin, talagang naging tuta na kayo ng administrasyon. Sabi nila yun Yun din naman ang pakiramdam ko. Pakiramdam ko lang naman. Pag inamin nyo, di ay, why tilakwat chiro? Magandang lalaki ka ngayong hapon. Patapos na sana ako eh. Nandito ako nakikipagbuno sa traffic. Why tilakwat chiro? Pabalik na ako ng Quezon City. Diba? Pabalik na ako ng Quezon City, makikipagbuno ako sa traffic. Nandito ako sa Mayroon. Nandito ako sa Sukat, Paranaque. Iyan na naman sila, puro para sa may hirap, korupsyon. Tapos pag nananalo, mga buhaya, di ba? Kaya nga, yun nga sinasabi ko, white tilakwatsero, papangako nila, nakukunin nila ang langit para sa kanilang mga kababayan. Aabutin ang bituin para sa mga kababayan, para sa mga naghihikaos nating kababayan, para sa nasa laylayan ng lipunan. Tapos pag nanalo na, kawawa ang taong bayan. Di ba? Kawawa talaga. Kaya nga mahirap anuhin ang mahirap anuhin ang traffic talaga. Mahirap. Naghihirap na ang taong bayan. Tapos nagpapasarap yung mga nangako doon sa taong bayan. Nagpapakasarap. Ninanamnam ang kanilang kapangyarihan doon sa ninanamnam ang kanilang kabaliwan doon sa doon sa loob ng Congress. Diba? Isipin nyo yun. Nangako sa taong bayan na paglilingkuran ng tapat, pero anong nangyari?
kabaliktaran. Dahil ang nangyari, iisang tao na lang ang pinaglilingkuran doon sa loob. Eh tandaan nyo yan, yung mga tuwad committee na yan, yung maiingay doon, dapat huwag nyo nang payagan na makabalik yan. Kasi hindi yan naglilingkod ng tapat sa inyo. Kahit anong pambubula, dapat yun na lang ang mayroon tayo eh, dignidad eh. Tayong mga nasa laylayan na muna na sinasabi nila. Oh. Ano pa ang magagawa eh? Ang tanging magagawa natin pagdating ng butuhan, wag na natin pabalikin yan. Maghanap tayo ng magtatrabaho ng totoo. Hanapin nyo yung nagtatrabaho ng tapat. Pag-aralan yung mabuti. Madali naman pag-aralan kung nagsasabi ng totoo, hindi eh. Nabudol na kayo nung nakaraang eleksyon, dapat matuto na tayo. Ako sa totoo lang, nung last election, bago ikwento ko lang ito, Whitey Lakwat-Zero, ano? Talagang ako talaga nakaano kami noon kay Binay sa una. Kasi partido kami noon eh, partido. Ngayon ang nangyari, di ba durog na durog si Binay? Ba talagang inaano namin kasi siyempre dapat manindigan ka talaga. Ngayon kahit anong gawin talagang ang tao ano na kay Binay dahil sa mga, di ba, ginawa nila, talagang inexpose nila ng inexpose. Oh. Ngayon ang ano ni Pangulong Duterte is ang layo pa sa sorbe. Ngayon nung durog na si Binay, sabi ni Binay, dito kami sa isang restaurant dito sa may Quezon City. Sabi ng kanyang matataas na mga organizer, hindi na masyadong mag-aano si Binay kasi nakikita niya na, nararamdaman niya na talagang wala na, kumbaga wala nang ano, wala nang as in wala nang pag-asang manalo. Kaya ang tanging may tutulong ko na lang sa inyo, sabing gano'n ng mga ano niya, ay tuloy ang laban, pero hindi na ako tututok masyado. Baga andyan pa rin tuloy ang laban. Basta kayo, ibibigay ko na kayo sa taong pwede kong pagkatiwalaan. Kaya ang nangyari, napunta kami kay PRRD. Yon. Kumbaga, pinag-meet up kami lahat. Pinag-meet up kami ng mga ano ni PRRD. Kaya napunta ako ngayon sa ano, PRRD, kay PRRD. Yan, kami na mga marami kaming grupo eh. Ayan, yan ang kwento ng aming ano. Kasi nga wala, durog na si Binay eh. Kumbaga talagang dinurog na nila ng todo eh. O ngayon, ang sabi ni Binay, dahil wala na rin naman tayong choice, tuloy pa rin ang laban, pero ibibigay ko na kayo. Kumbaga maiwan na lang sa akin yung mga loyal talaga. Bibigyan ko na kayo ng choice. Kaya simula noon,
napunta kami kay Pangulong Duterte. Hanggat umangat na ng umangat, hindi na nila napigil. Tapos, di ba? Ganon ang naging kwento ng aming aming organisasyon. Hindi naman kami bumitaw, kumbaga binigay kami doon sa binigay kami doon sa, sabi niya, ito ang ito lang ang pwede kong pagkatiwalaan eh. Kaya doon ko kayo ibibigay. Binigay niya kami doon sa pinag-meet up kami nung mga kay Pangulong. Yan ang kwento. Kasi nga una pa lang, 'di ba, napakaagang nag-declare kasi ni Binay. Kumbaga, maaga rin kaming magsuporta. Kasi nga 'di ba Vice President siya. Ayun, ganun ang kwento ng aming organization. Kaya simula noon, nag-Duterte na kami. Ayan ang naging namin, kwento ng buhay ng aming organization. Kaya kasi Vice President ako sa isang organization, tapos doon sa isa is presidente ako. Ayan, pasok muna tayo ng hindi umilaw. Ayan, umilaw. Dalawa kasing organisasyon ang hawak ko eh. Pangatlo yung political. Okay, nandito na ako sa expressway. Ayan. Okay, pagtsatsagaan ko pa ang itsa. Ayan, ayos lang ba kayo dyan? Huwag muna tayo para focus tayo, no? Ayan, manood muna kayo kung paano tayo makipagkarira. Ay, mabagal pa ako. Ano lang ito? 70 kilometers, 78, 80 kilometers per hour. Diba? Saktong takbo yan. Takbong swabe yan sa expressway. Sabi nga nila, takbong pugi. Diba? Mahirap magkaroon, no? Mahirap magtahi-tahi ng kwento pag walang script. Pero pag yung mga sa Congress talagang siguro pinag-aralan yung mga script niya ng mga ilang buwan, kasi tingnan mo si Kerwin Espinosa, talagang drama to the max eh. Parang dati may tawag ako doon kanina, nakalimutan ko kanina eh, si Kerwin Espinosa. Dati siya ang nambibiktima, si Kerwin Espinosa, kasi drug lord eh. Marami siyang biniktima doon sa Alquira, Leyte. Marami siyang biniktima ng mga pulburon doon sa Alquira, Leyte. Ngayon, akalain mo nandoon sa Congress kasi siya daw ang biktima? Akalain mo naman yan, grabe talagang. Tapos talagang palakpak naman yung tainga ng mga tuwad kong komite. Kasi ito na ang pagkakataon para natin madurog ang kampo ng mga Duterte. Ito na, umami na. Na talagang pinahirapan sila. Grabe Dati siya nang bibiktima, ngayon ang lumalabas, biktima na si Kerwin Espinosa. Ang lupet. Ang masaklap pa, tumatakbo pa ng mayor. Grabe.
kakaiba talaga ang Pilipino. Pero ang kakaiba doon yung tuwad kong kumite. Talagang palakpakan pa kasi may paiyak-iyak to the max pa si Kerwin Espinosa eh. Ngayon sabi nung tuwad kong kumite, ito na talagang madidiinan natin to kasi talagang biktima talaga ito eh. Di ba sabi ni sino yung nag-interview? Si yung Pimentel ba yun? Hindi ko alam bakit nagkakaganon yun. Hindi man lang na-control ni Coco Pimentel kung kaano-ano ba ni Pimentel yun. Juhin ba yan? Juhin ba yun? Hindi man lang na-control na ano, kontrolin yung tsuhin niya. Oy, huwag kang ganyan. Huwag kayong parang mga tota, halatang halata na eh. Akalain mo yun? Ilang taon na nalasa ang pinagbabawal na gamot niyan sa Albacete. Tapos ang hari-hari dyan, yung mga Espinosa, yan nga, yung anak na si Kerwin. Tapos ngayon, nabaliktad ang pagkakataon, siya na ang biktima. Wow! Grabe ano? Grabe ang lupet. Biktima na siya ng pagkakataon. Samantalang noon, siya ang nambibiktima. Ngayon, siya na ang lumalabas na biktima. Kaya, tama lang yung sinabi ni Bato. Pag magkita kami, suntukin ko yan sa mukha. Siguro ang kapalit noon, sige, mananalo ka sa eleksyon, huwag kang mag-alala. Oh, di ba? Basta magtestigo ka lang. Tingnan mo yung isang, sino pa yun? Yung isang kernel. Yung isang kernel pa, grabe ang iyak din. Todo to the max din ang iyak niya. Talagang pampamas yung iyak eh. Oh, tapos sabi naman ni Pimentel, ano ang kahulugan ng iyong pag-iyak? Anak ng baka talaga oh. Grabe ang halatang halata mong ano eh. Halatang mo yun. Sabi naman ni ay, Coop, Akop. Naging Coop tuloy yung Akop. Sabi naman ni Akop, paniniwalaan ko ito kaysa sayo. Tapos nung tinanong, nagkanda bulol-bulol. Sabi, tapos siya din ang nagtanong, si Akop pa. Si Coop din ang nagtanong, ano ka ba, hindi na nanghalian? Paano nga hindi kabisado yung script eh. Anak ng baka talaga oh. Paano hindi kabisado yung script kaya hindi makasagot ka agad-agad? Tingnan mo yung isa, diretso sagot. Oh, ayun. Dahil diretso sagot, nakulong siya. Oh, di ba? Ganon kalupit. Ganon kalupit si Coop. Yan ang mga dapat tandaan dyan. Andyan si Akop. Yan mga si Barbers. Si Mr. Chair. Si Mr. Contempt. Oh, di ba si Paduano? Yan dapat ang hindi na makabalik yan dyan sa si Paduano, sino pa ba? Yan, si Pimentel, si Luistro, sino pa ba? Marami yan eh, marami yang ano. Pero yata yan sila eh. Si Adjong. Dapat yan ang mga hindi makabalik yan eh. Marami yan eh. Nagdadrive kasi tayo kaya ano, hindi tayo makapurma. Kayaan mong magano muna tayo. Malayo pa naman ang eleksyon pero inaano natin para lahat mapakinggan nila.
Papakita natin kung anong pinagagawa nila, no? Sipin mo, dating nambibiktima, ngayon biktima na daw siya. Grabe itong ano na ito. Ewan ko, anong utak kaya mayroon itong mga congressman na ito? Mga nakakulong, alam na nila na yung mga, kung ako ang congressman noon, yung sinabi yung patay, yung pumatay, yung tumugi sa ng PCSO ba yun? Yung general na tinugi. Kung ako noon, ay ipakulong ko yun. Buti pa kayo, umami na kayo ang nagpa-tsugi doon sa ipakulong ko talaga kaagad yun. Yun dapat ang i-content kasi umami na siya eh. Na siya mismo ang tumira. Pulis ka pa naman. Oh, tapos ang masama doon, tumira tapos nagtuturo siya eh. Kwentong barbero yun eh. Na si ganito ang may utos. Anak ng baka naman. Paniniwalaan ba ng korte yun? Kwentong barbero? Tapos grabe pang iyak, ang tawag nito, yung iyak niya pang yun eh, yung iyak niya pang pamas eh. Ayan, nandito na tayo sa dulo ng expressway, pampamas yung iyak ni yung Colonel, ano ba yun? Mendoza ba yun? Grabe ang iyak niya. Tapos si Pimentel naman parang din, parang puring-puri niya na ano ba yung iyak mo? Bakit ganon ka na lang ka tawag nito? Anong tawag ko sa matatawa ka sa mga tanong yan, no? Ang daming paikot-ikot eh. Ngayon talaga ang tinutumpok talagang pangalan na ng Duterte, Bato, Bungo. Oh, kahapon yung INC dinamay na yung INC. Ala ka. Grabe. Ay nako. Sabi tuloy ng mga doon sa tawag nito, yung mga tambay doon sa amin. Kwento nyo sa pagong. Oh, di ba? Nakakahiya, no? Yung mga ganong klase na investigasyon. Umami na yung kernel eh. Kung ako nun, ay ikaw pala ang may gawa, dapat sa'yo ikulong ka na. Kasi ikaw ang umamin eh. Oh, na ikaw ang nagpayari doon sa general eh. O di ikaw ang makukulong. Kaya bandang huli, ang makukulong talaga dyan yung umamin na yon. Kasi umamin siya eh. Oh. Ayan, pakyat na ako ng EDSA. Dito na tayo makipagbakan ng traffic. Dahil Sabado ngayon, nawawala ang signal natin. Ayan. Sana walang traffic para kahit pa paano makauwi man lang tayo ng maaga-aga. Ay maraming salamat sa nagtambay dyan lalong-lalo na kay White Tilapatsira, kay Mama Lucila ba ito? Ayan, kay Ma'am Lucila Yadong. Ayan, thank you very much po sa inyong lahat. Baka nag-live si Kagawad Antonian. Kasi siya ka nagkagawad At
congratulations din. Ganda ng tinatakbo ng ano mo. Ayan. Ayan, ilalim na tayo. Nandito na ako sa may, ayan, kung makikita nyo yung Dusit Tani Hotel. Ayan. Ilalim na tayo sa tunnel ng Ayala. Ayan. Ganda ng ano, no? Sinamahan nyo rin ako. Traffic ang ibabaw. Marami yata pasahero sa Ayala pa uwi. Sabado ngayon Bakit nagka-traffic dyan? Ayan, dito yung nagka-road rage, pero sa kabila siya. Kabilang side, sa southbound. Ako naman ay northbound. Bilisan natin kasi mawala ang signal. Alright. Samantalahin ko lang ito kasi wala yung bus ko. Lunes hanggang Biyernes kasi kasama ko siya parate. Kaya mahirap makachimpo sa ganito pagkakataon. Ngayon hinatid ko siya doon sa simbahan nila. May kanta-kanta daw siya doon sa simbahan nila. Tapos pumunta ko ng Sukat, Parañaque. Yan, kung saan nakikita nyo yung daan, no? Mayroon pa pala akong isang man, yung sikat na artista. Ito si Richard Gomez. Ayan, itong bus lane na ito, kung makikita nyo yan, yung may yelo sa bandang kaliwa nyo. So yan tama, sa bandang kaliwa nyo, bus lane. Dito hindi po masyadong gamit yan. Pero pagdating doon sa unahan, sa Ayala, ay sa Ayala, sa tawag nito, hindi pa masyadong gamit ito kasi wala pang hindi pa natapos Pero simula dito sa Hilpuyat, minsan may nanguhuli na yon. Nagme-merge kasi dito, kaya hindi pa masyadong huli yung dumadaan dito sa bus lane. Yan, dito sa bandang kaliwa, nasa gitna. Ngayon, ito si yung representative natin na malupit. Si Mad. Di ba? Dating Mad yun si Richard Gomez, di ba? Akalain mo na gusto niyang yung bus lane. Anak ng baka. Alam nyo, Mr. Chair, itong bus lane na ito, pinag-isipan ito ng mga kabinete ni Presidente Duterte para lang sa mga manggagawa na hindi naman masyadong dahil nga sobrang traffic. Katulad nito, sobrang traffic. Para hindi na babalaho yung mga nagtatrabaho sa malalayo pag uuwi na sa kanilang kabahayan. Kaya nabuo itong bus lane na ito sa gitna. Alam nyo ba ang natitipid? Ang natitipid na oras dito, grabe. Ang dati binubuno nila ang 3 hanggang 4 na oras simula Makati pauwi sa kanilang lugar, kung saan sa Bulacan, diba, sa Fairview. Ang haba ng oras na kinakain nila para lang dito sa EDSA na ito. Tapos ngayon nagkaroon ng bus lane.
kumbaga yung binabiyahe nila simula Makati hanggang Fairview, binabiyahe nila ng 2 oras. Ngayon nasa 1 oras na lang. Ibig sabihin nakakasama nila yung kanilang pamilya, nakakarating sila ng maaga, nagkakaroon sila ng banding. Tapos itong ano na ito, congressman na ito, gustong ipaalis itong bus lane kasi nakakasagabal daw. Anak ng baka. Nakakutsi ka na, may driver ka pa, patulog-tulog ka pa, kahit matraffic ka, patulog-tulog ka, sitting pretty ka. Tapos ito na lang ang pagkakataon ng mga pangkaraniwang manggagawa na tulad ko, na pumayag pa kayo na kunin yung PhilHealth. Ito na lang ang tanging paraan nila para makauwi ng maaga. Ito na lang naging way, itong bus lane na ito. Tapos ngayon gusto nyo pang alisin? Mahiya naman kayo sa balat nyo, oy. Dapat talaga to matalo ito nila Rasabal sa Leyte. Kasi mabigat ang kalaban nito sila Rasabal eh. Oh, di ba? Sana matalo itong ito. Oh, kamag-anak din niya ng asawa niya. Kita mo, mga gahamat sa pwesto, sila magkakamag-anak. Di ba? Silang magkakamag-anak, ayan. Naglalaban-laban sa politika. O, para saan? Anong pinag-aawayan nyo? Para magsilbi sa bayan? Hindi ako naniniwala doon. Baka magsilbi sa bayad, pwede pa. O, kasi may sweldo eh. O, di may bayad. O, magsilbi sa bayad, hindi sa bayan. Uy, maka 2 oras na pala tayo, no? Ayun, salamat sa inyong nagtambay dyan na 14. Salamat sa inyong lahat. Palubat na yata ako ah. Alain mo dati ano, ang MRT galing ng Pasay hanggang Trinoma, siguro mga 45 minutes ang MRT. Pero ang bus papunta ng Caloocan siguro nasa 45 minutes din hanggang Caloocan na yon. Sipin mo yung natipid nun. Diba? Tapos gusto pang alisin. Dapat ikaw ang maalis dyan sa pwesto eh, sa kinalalagyan mo. Anak ka ng baka. Kung ako nasa Leyte, kakampanya ko ito para matalo eh. Sabagay, marami naman akong kaibigan dyan. Yung isa kong kaibigan, humanda ka. Dahil diehard yung kay Guyo Larrazabal. Kasi alam ko ito si Guyo Larrazabal, medyo ito, kasi dating commissioner yan eh. Dating commissioner, medyo stricta ito sa Comelec eh. Sana hindi siya magbago pag nanalo ha. Pag nanalo. Kaya yung mga ko doon, sasabihin ko na para naman na kasi ito si Guyo Larrazabal, nakita ko ang nito eh, medyo maganda ang nito sa Comelec eh, magandang naging performance. Kaya sana maging ay nako, lobat na ako. Ay, magpapaalam na ako ha. Maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan nyo ako hanggang dulo, no? Lubat na ako, kaya pasensya na po. Paalam na po ako. Baka hindi ko pa mapindot
Salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. God bless us all.